Ayan mga katsapsoy, pakita lang natin ang kabuuan ng project na ito. At napakagandang balita po ito at napakagandang development po ito sa dalawang barangay, ang Barangay Sibunot at Barangay Hibatangan, lalong-lalo na po sa mga residente ng dalawang barangay dahil mapapadali na po ang transportasyon nila at hindi na po sila mahihirapang pumunta ng bayan o umuwi ng kanilang barangay. Mabuhay po ang dalawang barangay, lalo na po ang lokal na pamahalaan ng bayan ng Lawang sa pagsasaayos at paggagawa ng mga ganitong programa at pagpapaayos ng mga kalsada, lalong-lalo na po sa mga liblib na barangay ng bayan ng Lawang. Mabuhay po kayo. Mag-aaral na. Welcome back mga katsapsoy, and for today's video ipagpapatuloy natin ang ating biyaheng Cebu. Barangay Sibunot, Lawang, Northern Samar. At ngayon ay pupuntahan natin ang ginagawang kalsada papunta ng Barangay Hibatangan, Lawang, Northern Samar, na ayon sa mga residente ng nasabing barangay, ang nasabing kalsada ay tinatawag nilang panaaran o lugar na laging pinapangakuhan na maaayos ngunit hindi naman nangyayari. Ang panahon daw ng eleksyon ay panahon ng pangako. Ngunit para sa mga taga-barangay Sibunot at taga-barangay Hibatangan, ang pangakong yaon ay nagkatotoo na. Ang konkretong kalsada na matagal nang ipinapangako sa kanila ng mga politiko na kumakandidato ay nagkatotoo na. At araw-araw na nila itong magagamit sa kanilang transportasyon papunta ng bayan at pabalik ng kanilang barangay. Bagaman hindi pa tapos ang paggawa ng kalsadang ito, batid kong masayang-masaya ang mga residente ng Barangay Sibunot at Barangay Hibatangan, lalong-lalo na ang araw-araw na gumagamit nito para sa kanilang transportasyon ng kanilang mga gamit, pagbebenta ng kanilang mga produkto galing sa kanilang barangay at papunta ng bayan upang bumili ng kanilang makakain at mga pangangailangan. Buong pagmamalaki ko rin ipinabalita sa lahat na ang namumuno sa paggawa ng kalsadang ito ay walang iba kung hindi ang aking butihin at masipag na tatay, si Tatay Ananias Sapito Sr. Opo, isa po akong anak ng construction worker, anak ng magsasaka, anak ng mangingisda, at anak ng masipag na tatay. Dahil ang aking ama kayang gampanan lahat ng ito at proud na proud ako sa kanya, mga katsapsoy. Nandito na tayo mga katsapsoy at ayan yung mga construction worker. Talagang nakakabilib ang mga construction worker dahil kinakaya nila ang mabilad sa maghapon kahit mahirap, dahil alam nilang ang lahat ng ito ay ginagawa nila para sa kanilang mga mahal sa buhay, para sa kanilang mga pamilya. Nandito mga katsapsoy, mahirap talaga yung trabaho nila. Ayan o, yung maputik yung lugar at walang masilungan, kaya talaga namang pasakit pa para sa mga para sa mga construction worker ang lahat ng ito. Hoy, pag hi mga kamsak, vlog lang na. Hi. Hi mga katsapsoy. Sila ang nagsusupply at nagbibenta ng mga pagkain at inumin mga katsapsoy para sa mga construction worker. Kade, pes, nakakami kade. Ayan mga katsapsoy, siya po ang aking tatay. Yan ngayon din, ito yung trabaho niyo. Hindi ka, tikay man yun, gato rin sa Hibatangan. Boundary. Di kan, ikado nga lin, ipat paano. Di man lin didi. Oy, nining kadi, papalita kami kadi. Ha? Iyay! Umiyak ka. Uy, ba't ka umiyak? Hala, ko, mahiya ng mga parangan na ito. Hala na, di ba si Kam sumikat? Inga. Nanim nga, anong ngalan mo? Uy, hala, ito naging libo na kamuho. LOL! Hala, kalu sa YouTube na yung mga video.
ingananan nga ran, nining. Hanap pag... Nano? Ikaw man. Kasi man, naninggit ni Oscar dyan sa iyo. Hanap pa sa YouTube ba? Maestro Waray din. Pag-subscribe man ka. Andito mga katsapsoy, may dala silang tinapay at soft drinks at binibenta na nila yan sa mga nagtatrabaho dito. Snack time mga katsapsoy. Snack muna kami. Napagod din kami sa biyahe. Ayan. Natatawa talaga ako sa batang ito. Natatakot sa kamera. Ayan mga katsapsoy, nakakapagpahinga naman yung mga construction worker kapag break time nila. At ayan, kapag may nagdala ng pagkain dito, bumibili sila. Pag-hi daw kami doon sa Sack Vlog. Ano makabasa yung mabintahan o bisan mga taga. Alam ba si bisan ng tagay Bataan pumalit sa iyo. Sikat kayo ngayon mga katsapsoy. Grabe ang putik mga katsapsoy oh. Yan, gagawin pa nila yan oh. Mga pera naka-porsyento yun yan tatay. Mga human. Naka-50 na ka man oh. Katungaan na. Ayan mga katsapsoy, mga nasa kalahating porsyento na daw ang gawa sa project na ito. A few moments later. Ayan mga katsapsoy, ang daan na ito ay ang papunta ng Barangay Batangan at kasalukuyang ginagawa ngayon ang kalsadang ito. Mabuhay po kayo. At ito naman dito yung galing ng Barangay Sibunot. Ayan, ito yung nagdurugtong ng Barangay Sibunot papunta ng Barangay Batangan. Karatat, hindi kami tatay. Ayan, pauwi na po kami mga katsapsoy. Maraming salamat sa pagkakataong makadalaw kami dito sa Barangay Sibunot. Pati na rin dito sa bagong ginagawa construction ng bagong kalsada ng Barangay Sibunot papunta ng Barangay Batangan. Sunod, pag may oras tayo, balikan natin dito sila at pati na rin punta natin yung Barangay Batangan. Pagkakalam ko mayroon doon magandang falls sa Barangay Batangan. Sadyain natin yun mga katsapsoy. A few moments later. Ayan mga katsapsoy, pakita lang natin ang kabuuan ng project na ito. At napakagandang balita po ito at napakagandang development po ito sa dalawang barangay, ang Barangay Sibunot at Barangay Batangan. Lalong-lalo na po sa mga residente ng dalawang barangay dahil mapapadali na po ang transportasyon nila at hindi na po sila mahihirapang pumunta ng bayan o umuwi ng kanilang barangay. Mabuhay po ang dalawang barangay, lalo na po ang lokal na pamahalaan ng bayan ng Laoang sa pagsasaayos at paggagawa ng mga ganitong programa at pagpapaayos ng mga kalsada, lalong lalo na po sa mga liblib na barangay ng bayan ng Laoang. Mabuhay po kayo. Mga katsapsoy, baka may naghanap po at gustong bumili sa inyo ng rabbit. Mayroon pa tayong kaibigan na nagbibenta po dito sa atin sa bayan ng Laoang at maging sa bayan po ng Las Navas, Northern Samar. O kahit po mga karatig bayan, nagbibenta din po siya. Siya po ay si Sir Christopher Gorpido, atin pong kaibigan. O mas kilala po sa kanyang Facebook account na Maestrong Rabbitero. Kontakin nyo lamang po. At mabibili po ang isa ng 400, samantalang 700 po kapag dalawa na po o magkapares ang binili ninyo. Nabibigay din po yan ng discount kapag maramihan po ang binili.